Kumusta mga chong? Welcome to Usapang Sports. Ang Koreanong umagaw sa titulo ni Jerry Piñalosa. Not once, but twice. Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero kung bago ka palang napadaan sa aking channel ay huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell button para updated ka sa mga videos na ilalabas ko. Pagkatapos manalo sa kanyang kauna-unahang titulo na WBC at lineal super flyweight title kontra sa Hapon na si Hiroshi Kawashima noong February 27, 1997. At matagumpay ring na idipinsa ng tatlong beses, ay dumayo ang ating kababayan na si Jerry Piñalosa sa bansang Korea para sa kanyang susunod na title defense kontra sa wala pang talo na Korean boxer na si Inju Chu. At ito nga ay nangyari noong August 29, 1998. Ang laban sana na gusto ni Piñalosa na maging ma-action ay hindi nangyari dahil wala namang ginawa ang Korean boy kung hindi umatras. Nagpapakawala naman ang iilang opensa, pero hindi yun sapat para manalo sa laban. Sa laban na ito ay marami talaga ang nagalit at nadismaya sa naging hatol ng referee. Dahil paano mo nga naman pupuntusan ang ganong klaseng estilo ng pagboboxing? Pagkatapos matalo ni Piñalosa sa Koreano via split decision, ay agad naman nakabalik si Jerry at nagawang manakout si Ramon Jose Hurtado para makuha ang bakanting NABA Super Flyweight title. Sa kagustuhan ng ating kababayan na makaganti at makuha ang kanyang dating hawak na titulo, ay humingi ng rematch sa nooy reigning flyweight champion na si Inju Chu. Ang problema, sa baluarte pa rin ang kalaban gaganapin ang laban. Tara at panuuri natin. At kayo na ang humusga. Katulad ng nauna nilang laban ay ganun pa rin ang estilo ni Korean Boy. Masyadong mailap at ayaw makipag-engage sa laban. Kaya ano nga ba naman ang magagawa ni Piñalosa kung ayaw makipagsabayan ng kalaban? Ang problema lang sa Koreanong ito ay kakaunti lang ang opensa na binabato. Parang touch gloves lang nga kung sumuntok. Kaya paano mananalo ang ganitong estilo? Meron pang rounds na binawasan ng puntos ang Koreano dahil nga madulas ang corner niya na kung saan ay siya mismo ay nadulas. Penolosa 잘 보면서 의외로 포지업을 많이 안 해요.
이 4차 방어전이 랭킹 1위인 페널로사와 지명 방어전인 것을 생각을 하며 끼를 닦으라고 단단히 주의를 주었는데도 그러나 이런 과정에서 경기가 중단되면 벌점 1점을 주는데요. 페널로사에게 3점 1점을 줍니다. 아, 페널로사 이거 중요죠? 네. 네. 상대 코너에 지구를 닦으라고 기회를 주었는데도 예. 또 페널로사의 코너에서 미끄러지면서 아주 크게 넘어지는 조은주 선수인데 한번 주의를 줬고 또 무리가 있었기 때문에 했습니다만 이렇다 할 그 유효타가 별로 없었어요. 바로 그 점입니다. 그러니까 조인주 선수가 그 잔편으로서 2점을 마음껏 누리고 있는 거죠. 이게 지금 방심하다가 이제 왼손 가볍게 허용했던 모습인데요. 네. 또 이후에 잘 상대가 원투 좋습니다. 그런데 가볍게 상대 오른손도 허용했습니다. 자, 오른쪽으로 가지 말고요. 왼쪽으로 해야 됩니다. Sa pagtatapos ng laban ay pumabot pa rin sa Koreano ang laban. Natalo ulit si Jerry Peñalosa via split decision. Marahil isa itong masakit na talo, ngunit masasabi ko na isa rin itong useless na laban. Hanggang sa muli, maraming salamat.